Gusto ko kausap si Scardo. Saan ka ba? Hindi na. Wala naman gasgas eh. Hindi, nahulog ako doon. Yung saklap naman nangyari sa'yo, Black Molly? Kaya nga eh, nahulog na ako sa kalabaw. Iniwan pa ako ng mahal ko. Tulong! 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 Ba? Boses ni Bunso yun ah. Tara, tulungan natin. Tara, tulungan natin siya. Bunso, may tama ka. Ano si Scardo? Kausap. Ayun, ayun. Oy, mamaya kayo na naman tayo, no? Hindi na tayo niyo ako eh. Hindi naman kami namumurahit eh. Namumurahit daw kami. Namumurahit daw tayo. Hindi tayo. Talagang maliit ka lang. Talagang malit ka lang kasi matasinok ko namin. Ah, naburo! Hoy, hoy, hoy! Tulungan nyo Hoy, kami! para. Tawagin nyo si Scardo! Dali nyo siya sa May tama siya? Oo, may tama ng baret. Tara, tara, dali na. Ata, ito muna tayo. Hoy! Tawa na kayo. Hindi magpapatayin. Hindi ka namin papatayin. Dahil hinihintay muna namin ang yung salapi. Tama, boss bungo. Malapit na ang tagumpay natin, boss. Kailangan natin magdiwang, Boss Bungo. Ito na! Ang pagyaman natin! May bago na naman biyag si Bungo. Matagas talaga yung kasamaan mo, Bungo ha. Nasa manda mo ka talaga, Bungo ha. Matigas talaga ng ulo mo. Kailangan ko na talagang ngukayin ng libingan mo, Bungo. Bah! Boss Bungo, kung sakaling magtagumpay tayo, mukhang kinakalawang na ang aking kalibre. Di problema yan, Barbaro. Dahil sa kanang kamay kita. Ito, gusto mo ba? Sa akin, boss, marami pang may tutumbay ito. Mabuti kung ganun. Tulad ng kaibigan ng boss, okay pa to sa akin. Bata, yung magiging kuta natin. Tawagin mo ng pamilya mo. Ano bang kailangan nyo? Eyor, sabihin mo nga doon sa biyag natin, 5 milyon kapalit ng buhay niya. Yes, Bungo. Hoy, 5 milyon daw yung kapalit ng buhay mo. Wala kaming ganun na malaking halaga. Eyor, halagan mo nga yung pagkakatali ng biyag. Opo, Boss Bungo. Ano huwag kang magtatangkang pumalag? Mahihinto ang edad mo, bata. Papatayin kita. Venom,
Libre mo nga yung cellphone mo na bigay mo sa kanya na makatawag sa pamilya niya. Siguraduhin mo lang na pamilya mo, tatawagan mo. Huwag kang magkakamali. Hindi pa sasabukin ko ang ulo mo. Antindihan mo? Sagot! Opo. Eh, Sino to? hindi naman to. De, ikaw ba yan? Tulungan mo ako. Hirap na hirap na ako. Isis, makinig ka. Maganda ka ng 5 milyon. Kapalit ng buhay ng asawa mo. Ano? Ano pa yung pinaghirapan ni Bungo? Pinagbabarang-barang ko siya. Oo, na paano? Matigas talaga ang ulo ni Bungo. Akala nyo siguro kaya nyo tayo yung mga batang hamog. Avatar. Nasaan ba si Kuya? Ito firing. Pwede ba tulungan mo ako? Atid natin na rin. Kailangan kasi natin naiatid sa mga dumukot sa tao ko. Sino ba pong dumuot sa mister niya? Yung mga armado. Wala pong ulo na. Sila Bungo yan. Kailangan malaman ito ni Bio Cardo. Mga pare, tara. Samahan natin siya ate. Tara. Eagle to. Eagle to. Come in. Go ahead, Eagle 1. Eagle to. Ano sitwasyon dyan? Eagle 1. All clear. All clear. Eagle to. Yung mga armas, wala pa ba? Parating na, boss. Eagle to. Padala mo na dito yung mga armas natin, ha? Dali. Ate, boss mo. Ayor, Mbay. Nandun na yung mga armas. Kunin nyo na. Dali. Kompleto ba yan, Venom? Kompleto, boss. Mukhang malalakas ang kalibre ng mga to, boss, ah. Tama. Mukhang malalakas nga, boss. Mapapalaban si Scabby dito. Tignan mo nga, Venom, kung malalakas ang kalibre niyan. Mukhang maganda nga, boss. Nga. Ito! Magpapatumba! Sa diskardong yan! Kaya umanda sa akin!